Hello world! Welcome to my channel. Ako ang baklang mataba pero di malaswa. Hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para lagi kang update sa aking chika. Hi mga Bonelz, good evening. Nandito kami ngayon sa St. Lucie Chapel. Atin kami ng Mass together with Sir Miko and Sir Ayes. Then after ng Mass, magkakaroon ng fireworks. Meron daw pakain doon mamaya sila. Kayo mga gustong kumain doon, pumunta na dito. Dali! Kung na, maraming handa dito. Laman tiyan din. Dito mga binibining ASMC 2021. Punta na kayo dito, atin ka ng Mass. Tapos mamaya panuorin nyo ang napakagandang fireworks nila. Makikita ng maayos yung anak. Sinaktiin kasi. Ay, mga Bonelz, mag-start na po ang fireworks. Ang hirap mag-video, paano kung makikita ng maayos? Kasi tututo ko na lang doon. Yung fireworks. Dito po ito, live po tayo dito sa St. Lucie Chapel. Kung saan mapakinggan, mapapanood natin ang fireworks. Lucy means light. Kaya maraming ilaw. Diba? Pagod. Ano yung ilaw nila? Tcharan! Lights. Tinatanin dito yung lights. Camera action. Balik natin doon. Tagan. Daming tao. Video mo natin daming tao. Dito live po tayo sa St. Lucie Chapel. Doon nag-food trip. Charan! Ang ganda ay. Ang daming nag-ano, gita ng laps. Oh! Daming laps din. May live band pa yata dito. Doon sa loob. Nag-ready. Andiyan yung races saka River Maya. Saka ano, River Bank. Daming tao. Last year, anong date na ganito? Ganito rin. Ano rin yan? Yung, 13 din. Before mag-start mag-simbang yung gab. Tara nun, dali ko sa bahay mamaya. Dali sa boarding house. Ang ganda ng ano nun, yung Christmas light. Taas. Ay, talagang tao, oh. Oo. Bali mo ngayon, lumaki nito. Oo. Hindi talaga magandang camera ko. Charan. Pagharapan. Charan. Ang ganda mo. Bumati ka, dali, bumati ka. Hi! Good evening, everybody. Bumati ka sa mga fans mo, dali na. Nagkakong Sa mga fans mo, tikla, bumati ka, tikla sa mga fans mo. Dali, tikla, challenge 7. Dali na. Dali na. Kunyari ikaw si Tiklo, o taga-channel 2. O Tik-Tik. Yung bakla yun na ano, natapa. Oh, yun na, mag-start na. Video sa'yo. Oh my God. Ikaw ang bumati. Ikaw magbati. Ayaw ko sa fire station. Nubo na lang ako di vlog start. Abangan nyo lang mga ka-Bonelz. Ayun na! Oh, nag-turn off the lighting na. And close the door. Gano'n ng chapel. 20 seconds po. Kabilang 20. 500 na. Ay, dami. Mga 200 Tulugan na lang kuya. Ano daw? 500 daw. Tulugan na 500. 499, 498, 497, 496. Ganon? You serious? Ano lang yun? Baka kuya alas 12 na. Magka-countdown pa rin tayo. Ayan na. Ayun na! Happy New Year! Ta!
power! Happy New Year! Happy New Year, everyone! Happy New Year! Happy New Year agad! Puro like green. Wow! Wow! Happy New Year! Happy Ha? Hindi ko nakuha. Nalay na ang baka. Nakakangalay na ni. Kalapit lang. Nakakangalay. Power! More! Wala na. Wala, tapos na. Yun ang usok. Happy New Year! Turn over. Ito ko sabi ano? Camera, go! Ganda, oh. Hindi ba pwede magtaas? Hindi. Pangit! Kasi tayo tatlo. Kunyari may